The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon mga ka-aksyon sa mga masugid nating taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan natin mga ka-aksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko. 2 buwang sanggol dumaan sa 2 beses na operasyon dahil sa sakit na hydrocephalus. Umpisahan na natin mga ka-aksyon, makakapanayam natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Manuel Nimo, 33 gulang na humihingi ng tulong para sa kanyang anak na 2 buwan pa lamang pero sumailalim na sa 2 beses na operasyon. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Manuel. Magandang hapon po. Opo, Tatay Manuel, sa murang edad ng anak po ninyo ay sumailalim na sa 2 operasyon. Kumusta na po siya ngayon, Tatay? Medyo okay naman po. Opo. Taga saan po kayo, Tatay Manuel? Dito po sa Madanaan sa Sorsogon. Sa Sorsogon, sa probinsya ng Sorsogon. Kumusta naman po itong anak po ninyo? Pang ilan po itong anak niyo, Tatay? Pang-anim na po. Pang-anim. Sa 6 pong anak po ninyo, siya lang po ba yung may ganitong klaseng ng sakit? Opo, ma'am. Opo. Anong pangalan nitong si baby? Si Rylin po, Rylin Rose Nimo. Rylin Rose. Opo. Base po sa doktor, ano po yung sakit niya? Yun nga po, yung hydrocephalus, tas yung pagkaputol po sa yung spine niya po, yung unang operasyon niya. Yung unang operasyon dahil doon sa kanyang spine. Opo, may Opo. butas po yung likod. May butas sa likod. Kumusta naman po itong si baby pagkatapos po ng unang operasyon? Sabi po ng doktor, hindi na daw po makakalakad. So ibig sabihin, habang lumalaki itong si baby ay wala na pong pag-asang makalakad pa. Opo. Opo. Ano po yung naramdaman nyo, Tatay, nung sinabi po ng doktor na ganun po yung magiging tadhana po ng anak po ninyo habang lumalaki ay hindi na po ito makakalakad pa? Masakit po kay wala po siya, hindi po siya makapag-eskwela, tapos hindi po siya kagaya ng mga kapatid niya. Opo. Kailan nyo po, Tatay, nalaman na may ganito pong uri ng sakit itong si baby? Meron pa po siyang hydrocephalus. Yung sa likod po, nalaman po namin yan, yung pinanganak na siya. Yung sa ulo naman po, 8 months pa lang sa ultrasound, nakita na po yan. Ayun. So, ano daw po yung paliwanag ng doktor? Bakit daw po sa iba pong mga anak po ninyo na normal naman, si baby ganito po? Ano po daw yung ng doktor? Kumusta po yung pagbubuntis ni Mrs.? Stress daw po. Ano daw po?
Sa stress daw po, tsaka yung mga vitamins niya, hindi po nainom kaya sinusuka niya man po pag iniinom niya. Ayun, so nung pinagbubuntis itong si baby ni Mrs. ay nakaranas po siya ng ng stress at hindi po siya nakainom ng anumang bitamina para po sa pagbubuntis niya. Opo. Opo, kayo po Tatay Manuel, ano po yung trabaho po ninyo? Construction po. Sa construction. Si Mrs. po. Opo, laborer. Wala man po. Dati po nagtitinda ng kakanin kaso po nung ano siya, laban lumalaki yung tiyan niya, hindi na po kaya. Kaya natigil po. Opo, so habang lumalaki yung tiyan niya, hindi niya na kayang magtinda. Lalo na ngayon na meron po kayong ganyang baby na meron pa pong sakit. Opo. Opo, so sabi niyo Tatay, kayo po ay isang construction worker. Kumusta Tatay yung kita? Sapat po ba o kulang? Kulang man po. So sapat po sa pagkain, pero po kung sa mga gastusin nga tulad sa gamot, kulang na po. Mga baon pa po ng mga bata. Ayun, so napakahirap ng buhay ngayon Tay, ano po? Opo. Opo, kayo Tatay ay lumapit ngayon po sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung kahilingan po ninyo Tatay? Yan po, yung mabayaran lang po yung kulang po sa bill, sobrang laki po. Opo, mabayaran yung kulang sa bill. Nasa hospital pa po ba itong si baby o nakalabas na po? Nakalabas na po kahapon, pinalabas na po. Opo. So, pero meron pa po kayong problema patungkol po sa hospital bills. Nasa magkano naman po daw Tay? Malaki na po. Malaki po, nasa 436. 436,000. Ayun. So, talagang 572. malaki mabigat po yan sa bulsa, sobra sa kakaisip nyo po Tatay ng malaking pera, no? Opo. Opo. So, ngayon po Tatay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ang kagustuhan po ninyo ay matulungan po kayo sa hospital bill. Makinig po kayo Tatay, para po sa inyong pangangailangan, makakausap po natin sa linya ng telepono si Miss LB Sidenio, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Miss LB, magandang hapon. Yes po, good afternoon, Miss Remy, and good afternoon din kay Tatay. Opo. Miss LB, napakinggan nyo po si Tatay na nakalabas na po ng hospital ito pong si baby ay meron po silang iniisip na malaking bayarin. So sa ganitong sitwasyon, ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List para po sa kanila? Actually, Miss Remy, si Tatay po at saka si Nanay, nakausap ko na po sila kahapon, pinalabas ko na po sila kahit wala pa silang pambayad. Ayun, so ibig sabihin, kaya nakalabas ito kahit meron pong malaking bayarin ay dahil nakausap na po ninyo at tinulungan nyo na Miss LB. Yes po. Ang sabi ko po sa kanila, hintayin natin yung schedule. By October pa po yata yung schedule nila sa DSWD. Kailangan lang namin i-comply nila yung requirements na binigay namin sa kanila, yung list of requirements. I-comply nila. Ano man po talagang ibibigay ng DSWD, yung kulang po nun sasagutin lahat ng Ako Bicol Party List. Ayun, so ibig sabihin, sa October lalabas na kung ilan yung tulong na ibibigay ng DSWD at yung sobra doon na kailangan bayaran pa nila ay sagot na ng Ako Bicol Party List, Miss LB. Yes po, Miss Remy. Kahit po magkano yung ibigay ng DSWD, 100,000 o 60,000, lahat po yun sasagutin ng Ako Bicol yung matitira. Ayun, so wala nang dapat alalahanin itong si Tatay Manuel. Yes po. Opo. So ano pa yung dapat gawin ni Tatay Manuel? Remy, ang gagawin lang po nila Tatay, yung nakalibigay po sa kanilang list of requirements, pag-comply lang po lahat yun. Yung date po na pinapupunta namin sila dito, dapat po yung oras, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, para po ma-process natin yung DSWD. Ay guide naman din po natin sila dito sa DRSMC. And then, yung lahat po ng kulang, sasagutin ako, ang tagalog ng sabi yung kanina, sasagutin po natin ang Ako Bicol Party List. Kung sabi sa atin ni Kong Jill and ni Kong Salvi, at tulungan sila sa abot ng ating makakaya. Ayun, talagang ang Ako Bicol Party List ay ayaw nang paproblemahin at etong ating mga kababayan pagdating sa mga hospital bills. With that po, Miss LB, maraming salamat po. Thank you so much, Miss Remy, and ingat po tayong lahat. Ayun, Tatay Manuel. Hello po. Napakinggan nyo Tatay Manuel, si Miss LB, yung problema daw po nyo sa hospital bills
ay sagot na po ng Ako Bicol Party List lahat po yon. Kung meron man pong kulang doon sa ibibigay ng DSWD, ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Ano po yung masasabi nyo, Tay? Nagpapasalamat po ako, ma'am, sa Ako Bicol. Opo. Meron din po bang mga gamot na kinakailangan pong inumin itong si baby? Meron, ay wala naman po. Yung panglinis lang po sa ano niya, yung inoperahan. Okay po, 400 Tatay. po isang halaga. Ayun. So, yun, Tatay, sagot na ng Ako Bicol Party List. Sa tulong po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, yung inyo pong problema. Gumaan po ba, Tatay, ang inyong pakiramdam? Opo. Ayun. Maraming salamat po. Opo. So, hiling din po namin, Tatay, ang tuluyang kagalingan po ng inyong anak. Mabuhay po kayo. Opo. At syempre, Tatay, aalalayan po kayo ng aming team hanggat po yung inyo pong dokumento ay yung mga papeles po na kailangan nyo pong ipasa po sa Ako Bicol Party List para po ay ang tulong po ay siguradong matatanggap nyo na po. Ano po, Tatay? Opo, ma'am. Okay po, maraming salamat po. Eto naman mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sugat na inilihim sa pamilya, naging sanhi ng pagkalala ng cancer sa dibdib. Ang buong kwento, ating alamin yan mamaya, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang Hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Live ngayon sa ating studio si Maria Jimena Lagsit, ang 55 taong gulang na may kinakarap ngayon ng stage 4 breast cancer kasama ang kanyang kapatid na si Olivia Imperial. Magandang hapon po sa inyo Nanay Jimena at Nanay Olivia. Magandang hapon din po. Opo. So magkapatid po kayo. Opo. Sino po yung matanda po sa inyong dalawa? Siya po. Ikaw po Nanay Olivia. Opo. So kumusta ka po ngayon Nanay Gemma? Okay naman Nanay po. Jimena? Okay naman po. Opo. Okay. Alam kong okay po dahil nakasmile po kayo, Nanay. Opo. Kasi bago tayo nag-usap, talagang nire-relax ko na po kayo kasi medyo parang nininervyos po kayo dyan, Nay. Kumusta po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Medyo okay po. Medyo okay, yan. So maganda at masaya po sa pakiramdam na okay po kayo, Nanay. So kailan po nyo po nalaman, Nanay, na meron po kayong sakit na cancer? Noong pong 2019, December 8. 2019, so 20, 21, 22, 23. So maglilimang taon na po, na iniinda po ninyo. Kayo po ba ay may asawa at anak? Wala po. Single po kayo, Opo. Nanay. Bakit po, Nanay, hindi nyo po naisipang pumasok sa buhay may asawa? Wala. Ano po, Nay? Walang alam. Wala pong nagkamali. nagkamali. Pero Nanay, meron po kayong nagustuhan? Meron naman. Oh, ano nangyari doon po, Nanay, sa nagustuhan po ninyo? Wala. Wala, Nay. Walang lakas ng loob yung ano. So, pero masaya naman po kayo, Nanay, Opo. bilang single. Opo. Opo. Sino po yung nagpapasaya na lang sa buhay nyo, Nay? Pamilya ko po. Pamilya. Yun ang pinaka-importante, Nanay. Ano? Naiiyak po kayo, Nanay. Bakit po? Wala. Ha? Hindi. Bakit po, Nanay? Gawa po ng sakit ko. Gawa ng sakit po ninyo. Opo. 5 taon nyo na pong iniinda yan, Nay. So, ano po yung naging epekto po nito sa inyo, Nay? Yung problema sa financial Sa kaya hindi ako. pinansyal, opo. So, hirap na po sa buhay, meron pa po kayong iniindang sakit. Bago pa man po kayo nagkaroon ng sakit, Nay, ano po yung hanap buhay po ninyo? Ano yung pinagkakaabalahan? Sa bahay po, trabaho kong kasambahay. Pumasok po kayo ng kasambahay. So, ngayon po, Nay, hindi na po kayo tatrabaho. Hindi na po. Sa bahay na lang po, Nay. Opo. Opo. So, paano po yung panggasto sa pang-araw-araw? Umutang po ako sa nagbukas ng tindahan, pero kuwan din. So, nag-utang po kayo sa lending? Opo. Para po meron po kayong pang-araw-araw. So, isang sari-sari store po ito, Nay. Opo. Kumusta naman po yung kita? Hindi rin po naman kasi yung pagbili ng mga gamot, panlinis Nauuwi din sa po yung kita nyo, yung benta sa pambili ng gamot. Pero at least meron po kayong pinagkakaabalahan, Nay. Opo. Opo. So, sa inyong pagkakaalala, Nay, paano po nag-umpisa na magkaroon po kayo ng sakit na cancer? Nung pong naglilinis po ako ng bahay ng amo ko, ng altar, tapos hindi pawis na pawis ako, parang kumati yung parang may nakapa akong bukol. Tapos pumasok po ako sa kwarto ko para sigurado bukol ngayon. Tinas ko ito, tapos kinapa ko nga, may bukol nga. Ayun, so nakapa nyo pong merong bukol, pero wala pa po kayong nararamdaman na sakit? Nung una, parang nung di ko pa nakakapa yun, yung dito sa may nipples. Kumikirot? Parang may kumikirot siya o parang makati. Opo. Pero wala pa yung bukol na yun. Opo. So doon na nag-umpisa po na nalaman nyo pong meron. Pero nagpa-check up po kayo, Nay? Nagpa-check up po ako nung pagbalik ng amo ko kasi umuwi sila ng probinsya noon. Pagbalik nila, sinabi ko sa kanilang magpapa-check up ako kasi sinamahan pa nga ako ng amo kong babae. Mabuti mabait po yung amo nyo, Nay. So kumusta, ano po yung sabi ng doktor? Ano po yung findings ng doktor? Sabi nila, pinalaboratory ako, ultrasound, tapos biopsy. Doon sa biopsy,
Doon nalaman na cancer nga, breast cancer. Opo. Matanong ko si Ate Olivia. Ate Olivia, kasi si ate ay si Nanay Jimena ay single. Walang pamilya, walang anak. Meron po siyang sakit na cancer. Sa pamilya niyo po ba, meron din pong katulad nitong sakit ni Nanay Jimena? Nung pong nabubuhay yung nanay namin, naikwento niya po sa amin na nung dalaga po siya, na-operaran daw siya ng cyst. Sa dibdib Yun din lang. po? Oo, sa dibdib din. So, Yun lang ang naikwento so ang niya iniisip sa nyo, amin. kung hindi yun naoperahan, posibleng magdulot din ng cancer. Siguro po. Okay, so parang doon po kinukonekta ninyo na parang meron din po sa pamilya yung ganyan. Opo. So, nababanggit po ni nanay na wala siyang trabaho, munting sari-sari store lang po yung kanyang pinagkakaabalahan. Kumusta po, Nay? Ayo po, ano po yung naitutulong po ninyo sa gamutan ni Hirap po Nanay talaga. Jimena? Sobra. Kasi nung mga nakalipas ng buwan, 3 silang inaalagaan kung may sakit. Opo. Solo ako. 3. Sino pa po yung dalawa, Ang asawa ko, diabetes, hanggang sa naputulan. Sumunod yung tatay ko. So, napakabigat po yung responsibilidad na inako nyo po, kapatid, asawa nyo, tatay nyo. Opo. Sobra. Hanggang sa namatay yung asawa ko nung April 2. Ngayon lang pong taon, Nay? Oo. Time din noon na nakumpanya yung tatay namin. Napabayaan ko na po siya kasi noon February, bumalik siya ng Maynila, nagtrabaho ulit siya. Kasi sabi niya, okay na daw siya, tinago niya sa akin. Kasi ayaw niya daw na problema ako. Kasi may sakit nga yung asawa ko. Akala ko, cancer-free na siya noon. Dahil noon malaman kong 2019 na nang malaman niyang may breast cancer siya, sabi ko, umuwi ka na ng Bicol. Dito ka na lang ako magpapagamot kasi walang mag-aasikaso sa iyo dyan. Mag-isa ka lang dyan sa Maynila. Hanggang sa nagpaplano na siyang umuwi noon, na nag-iipon siya ng pamasahe. Taon naman nag-lockdown. Hanggang sa inantay niya na matapos yung lockdown, umuwi siya. Sabi ko, papacheck up tayo. Sabi niya, okay na daw siya. So, itinago niyo po, itinago niya po pero sa inyo? Pero wala pa at nasugat. Wala pang sugat. Opo. So, kirot pa lang ang nararamdaman niyo, Nay. So, ngayon po ay nagkaroon na po ng sugat. Saan kayo po humuhugot ng lakas, Nanay? Dahil kapatid niyo meron pong malalang sakit, cancer, yung asawa niyo po hanggang namatay, at yung tatay niyo po, buhay pa po yung si tatay. Namatay na din Namatay po na June din. 9. Opo. So, ganun, yung sobrang bigat, yung pasanin at pinagdaanan niyo po sa pamilya. Saan po kayo kumukuha o humuhugot ng lakas, Nay? Sa taas. Yun na lang, dasal. Opo. Buhay pa po yung nanay niyo? Wala na. 2014 namatay yun. Opo. Lalo na nung mawala si Papa, hirap na hirap ako kung saan ako kukuha. Ilan nga po kayo magkakapatid, Nay? 7 kami 7. magkakapatid. So kayo po yung parang close po, mas Hindi close? naman, kaya lang, yung mga kapatid ko may kanya-kanya na din pamilya, hirap din sa buhay. Ilan po yung Naiintindihan anak ko niyo, naman Nay? sila. May mga anak ako, may mga asawa na din. May mga pamilya na din. Opo. Anong pakiramdam mo po, Ate Jimena, na eto si kayo mas matanda po sa kanya, tama? Ay, ikaw po, si ate. Ano po yung pakiramdam mo na sa ganito pong sitwasyon mo, meron ka pong kapatid na laging andyan, handang tumulong at umalalay sa'yo? Papasalamat pa ako kasi nandyan siya. Kaya ginagawa ko yung lumaban para kung sakaling gumaling, katulong din sa kanila. Ayun. So, gusto mong gumaling siyempre. Opo. So, ikaw po, ate, ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Kasi gusto niya talagang gumaling eh. Pakiusap ko lang po sa kanya na hanggat nakikita ka siyang lumalaban,
Kahit ako pinaghihinaan na din ng loob. Minsan hindi ko sa kanya pinapakita. Pag nakikita ko siya, sinisilip ko siya sa kwarto niya, nahirap na siya sa sakit. Para akong tinutusok. Naaalala ko si Papa. Opo. So, ibang klase yung ano nyo bilang magkapatid, ano, parang sa hirap at Kasi ginhawa. kahit nahihinaan na ako ng loob, hindi ko pinapakita sa kanya kasi pag pinakita ko sa kanya, paano pa siya? Opo. Ilang taon po yung agwat po ninyo? 58 po ako siya, 55. Magpi-56 po siya ngayon na Okay. August. So, 3 taon yung agwat po ninyo. So, ganun na lang yung ka-closeness or yung bonding po ninyo. Kumusta naman po sa loob ng bahay? Nakikwento nyo po na pag nakikita nyo pong in pain or mayroon po siyang nararamdaman na sakit, hindi nyo po pinapakita yung Oo, nahihirapan din ako. Opo. Anong klase? Naalala ko si Papa. Nahihirapan din si Papa. Wala akong magawa. Lalo pag wala kang pera. Kung saan ko itatakbo. Anong klaseng sakit po ba yung nararamdaman niyo, nanay? Pag kumikirot, anong klaseng pong... Opo, mic po, nay. Para po yung, kasi yung ugat niya, parang yung kirot na parang kinakagat ng lam ko. Ngayon po, nanay, nasa stage... Stage 4. 4, breast cancer na po ito. Ano po yung nararamdaman yung takot po dyan? Tanggap ko na. Tanggap nyo na po kung ano man po yung ano ng Panginoon po sa inyo. Opo. Kung may sasabihin ka kay ate, ano yung gusto mong sabihin kay ate? Salamat po ko sa kanya. Kasi nandyan siya. Pero pag oras na pinagbigyan uli ako, madagduguhan buhay ko. Gantihan ko yung mga tulong na ginawa niya sa akin. Ate, maraming salamat daw po sa lahat ng tulong na ibinigay mo sa kanya. Ramdam ko po yung sinseridad ng pasasalamat niya. Lumapit po kayo dito sa Ako Bicol Party List, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano po yung pwede naming maitulong po sa inyo? Sana matulungan sa pinansyal. Tapos yung mga gamot na binibili ko, panlinis sa sugat. Opo. So gamot, yung gamot po na binibili nyo, ano po yung mga gamot po yan na yung panlinis po sa sugat guspad, saka yung agwaksinada. O, yung mga Tapos panglinis yung po. Pero gamot, wala naman po kayong iniinom. Pain reliever. At dumudugo po yan. Po. Opo. May time kasi pag nai-stress siya, yung nagbe-bleed siya. Kusang nagdumudugo po. Noong nakaraang simana, nag-bleed siya, ang lakas ng niya, bleeding niya. Tapos Tuloy-tuloy po yung ang pagdudugo. sakit-sakit daw sobrang sakit, naramdaman niya, ulo niya, sakit-sakit daw. Itinakbo ko siya sa ospital. Big CT scan siya, okay naman daw. Sabi ko nga, doon sa ospital, cancer patient po yan. Opo. So lumapit po kayo dito, nanay, dahil ang hiling po ninyo ay matulungan po kayo sa mga paglinis ng inyong pong dibdib, sa sugat, at yung mga iniinom po ninyong yung pain reliever. So dahil dyan, ating susolusyonan po yan, nanay. Ano po, yan pong inyong alalahanin. Nanay Gemma, makakausap natin muli si Miss Elby Sedeño, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Miss Elby, magandang hapon sa muli po. Yes po, good afternoon ulit, Miss Remy and kay Nanay. Good afternoon po. Apo. Miss LB, eto po, parang tinutusok po yung aking dibdib sa mga kwento po ni nanay. Talagang andito nakakalungkot po, stage 4 breast cancer po itong si nanay. At nais niya pong gumaling mula po sa kanyang sakit. Ano po yung maitutulong natin na Miss LB para po sa kanya? I don't worry, Nanay. Marami po yung stage 4 na gumagaling, nagiging cancer-free. Ang kailangan lang po natin, sumunod tayo sa payo ng doktor. Kung kailangan i-radiation tayo. Kung kailangan i-chemotherapy, magpa-chemotherapy po tayo. Iwasan natin din yung mga bawal na pagkain para po magaling pa yung cancer ni nanay. Marami po ito, Ms. Remy, na
cancer patient, stage 4, gumagaling naman talaga sila. So nanay, lakasan nyo po yung loob nyo nanay. Yung takot nyo po na nararamdaman kanina, na ibanggit nyo po, na ibahagi sa amin. Alisin nyo po muna yun nanay. Dahil sabi nga ni Miss LB, maraming cancer patient ang gumagaling. Kailangan nyo lang po na sumunod kung ano yung sabi ng doktor. Kung kailangan isailalim po kayo sa radiation, sumunod po kayo nanay. Sa tulong ng Ako Bicol, Miss LB, tama? Yes po, Ms. Remy. Once po na nandito na sila nanay sa DRSMC, may mga social worker po na umaalalay sa kanila doon sa Bicol Cancer Center. May sarili pong fund ang Bicol Cancer Center na ilagay si Boss Albi para po yung mga pasyenteng cancer patient ay hindi napipila dito sa amin sa Malasakit Center. Nandito na din naman yung social worker. Miss LB, sa mga gamot po ba, maaari din po ba nating matulungan si nanay dahil nababanggit po nila na meron po silang iniinom na mga pain reliever? Ano yung gamot available sa atin? Libre po natin may bibigay kila nanay. Dalhin lang po sa atin yung charge slip. Ayun nanay, yung available daw po na gamot doon po sa ospital ay maibibigay po sa inyo ng libre. Kailangan lang daw po yung charge slip ibigay po sa kanila. And then, Ms. Lemmy, kung meron naman po si nanay, meron pa kailangan tulong, meron naman tayong fund sa DSWD. Pwede silang humingi ng tulong doon. So, tulungan din naman natin ng staff natin. Kung wala pong gamot dito sa BRSMC at available sa ibang partners natin sa hospital, pwede natin silang tulungan magbigay yung mga gamot. Ayun. So wala na po kayo nanay palang aalalahanin dahil yung gamot po na dapat nyong inumin ay tutulungan po kayo ng Ako Bicol. Kung hindi po available sa ospital ng BRHMC, sa ibang ospital po, kami na din po yung bahala sa inyo nanay. Sabi ni Miss LB, at tutulungan pa po kayo, bibigyan din po kayo ng slot sa DSWD dahil ang fund po ng Ako Bicol ay downloaded po sa DSWD. Ano po yung masasabi nyo kay Miss LB nanay at kay Congressman Saldi ng Ako Bicol? Maraming salamat po sa tulong na ibibigay niyo po sa akin, Ma'am LB. Ayan. May gustong sabihin din si ate. Marami din pong salamat, Ma'am LB. Actually po, pangalawa na namin itong paghingi ng tulong dahil noong 2022 ata, nakahingi na din ako dito ng tulong yung anak ko dahil operada din po ako noon sa gallbladder. Natulungan din po kayo Natulungan nanay. din po kami. Ayan. So patunay Kaya po ito sobra. nanay na wala pong pinipili kahit kayo po ay nakalapit na gusto niya po bang lumapit, ang Ako Bicol ay handa po laging tumulong. Pangalawa po, yung anak ko, nagkaroon po siya ng hyperthyroid. Hyperthyroidism. Dito din po. Oo. Opo. Lahat So, po na laboratory, dito sinagot po ng sinagot Ako po ng Bicol. Ako Bicol. Ganyan po yung Ako Bicol nanay. Masasabi niyo po ba Kaya na ang Ako sobra, Bicol ay sobrang talagang salamat. tumutulong po sa inyo nanay? Opo, Ayun. opo. Miss LB, sa mga kababayan po natin na gusto din pong humingi ng tulong medikal, ano po ba yung mga sakit na pwedeng ilapit po sa inyo at para naman po sa agarang masolusyonan po ng Ako Bicol Party List? Okay, Philippine Miss Remy, lahat naman po ng sakit, kahit hindi sakit, basta may mga kalimbawa po mga buntis, hindi naman kasi yung sakit ang pagbubuntis. Basta po dito sa atin sa BRSMC, tinutulungan po natin sila sa mga laboratories nila, hanggang sa panganganak, tinutulungan natin sila. Ayun. Ngayon po, kung yung mga pasyente po ay galing sa ibang lugar, kailangan po natin talaga na kumuha ng referral. Para po madali ang proseso para ma-accommodate sila dito sa atin. Lalo yung mga taga-isla, yung mga malalayo po dito sa Daraga, sa Legazpi, yung mga taga-ibang probinsya, pwede po kayong kumuha ng referral sa RHU, dalhin lang po dito sa amin sa OPD department para po kayo ay ma-accommodate. Pag po kayo mag-alala, once po na hindi kayo nag-private room, lahat kayo libre. Ayun. So iwasan lang na pumasok sa mga private room para naman ay syempre, pag kayo hihingi ng tulong, dapat wag kayo doon sa pag nasa private room, ibig sabihin may pera. Tama, Miss LB? Yes po, yes. Ayun. And then yung doktor po hindi tumatanggap ng guarantee letter. Siyempre, ang kailangan nila. Opo. With that po, Miss LB, maraming salamat po sa inyong oras. Mabuhay po kayo. Yes po, Miss Remy. Thank you so much. Opo, umaba pa sana dumami pa sana ang inyong lahi, Miss LB, para marami pa kayong matulungan. Huwag natin silang paramihan. Maraming salamat, Miss LB. Mabuhay kayo at syempre, God bless. O, Nanay Jimena, wala na po kayong dapat alalahanin at yun lang po yung dapat yung tandaan. Ang sabi ni Miss LB, marami pong cancer patient ang gumagaling.
At gusto ko po makasama po kayo doon sa mga gumaling nanay. Salamat po. Apo. At syempre nanay, nababanggit nyo po na kailangan nyo po yung pambili ng panglinis ng inyo pong sugat. Ito po nanay, tanggapin nyo rin po itong financial assistance mula po sa aming programa. Salamat po. Syempre, nanay, dahil hindi kayo nakapagtinda ngayon, yung tinda nyo po sa sari-sari store ay nababawasan nanay dahil ginagamit nyo po sa pang-araw-araw. Ito nanay, bahala na po kayo kung gusto nyo po yan idagdag sa sari-sari store nyo or pang-araw-araw nyo pong pagkain. Para sa inyo po yan. Maraming salamat po sa inyo. Sa tulong ninyo po. Opo. Gumaan po ba yung pakiramdam niyo, Nay? Opo. Si ate. Ate, ano po yung masasabi nyo? Oo, gumaan din po yung pakiramdam ko. Na at least may tumulong po ulit sa amin. Marami pong salamat. Opo. Wala po, hindi po hihinto ang Ako Bicol Party List sa pagtulong po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa inyo, na lumalapit po sa amin para humingi ng tulong. Opo. Mga ka-aksyon, yan na naman ang ating natulungan ngayong araw at syempre, hiling po namin na talagang gumaling na itong si Nanay Jimena. At syempre, saludo ako sa iyo ate, Ate Olivia, sa pagbibigay po ng pagmamahal sa inyo pong kapatid. Mabuhay po kayo. Mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kaya naman po, kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin po ang ating Action Co Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga ka-aksyon. Again, every Wednesday po yan mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas or hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, happy weekend! Lunes mga ka-aksyon, sama-sama natin muling aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Siyempre, ito mga ka-aksyon ang Tabang Ora mismo. Magandang hapon at salamat! Sa muli, ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pila